So, dito po, clickable po tong classroom rules. Click mo lang po yan. And then, dito tong mga numbers. So, start ko sa number 1, 2, 3, hanggang sa number 5. And then, after po nyan, click mo lang tong pin sa taas para lumitaw yung question about sa alituntunin. And then, ayan. Dito naman sa word search or sa hanap salita, meron ditong mga words. Ito yung mga words na hahanapin nila dito sa word search. So, ito yung mga words. Meron ditong maglibang. Click mo lang yung word na yon and then click yung maglibang dito sa baba para hindi na nila hanapin. So, meron pang natitirang 4 or 5 na words na kailangan nilang hanapin dito sa word search. And then, meron ditong magsaya. Click mo lang tong magsaya and then maglaro, karapatan, mag-aral, and lastly, yung mahisilang. And then dito naman, pumili ng isang bata at sagutin ang katanungan. So, pipili si student ng isang bata na may question. So, for example, napili niya ito. Click mo lang po ito. And then, ayan na yung question. And then, ito. Yes. So, bawat bata is may different question. Then, if done na silang masagot lahat, click mo lang itong smile para mag-proceed siya sa next slide. Dito naman sa pangkatang gawain, meron 3 doors dito. Pipili lang sila kung anong door yung gusto nila. So, for example, yung group 1, gusto nila itong first door. Click mo lang to. Tapos, ito na yung kanilang gagawin. And then, meron ditong sa baba, yung home icon. Click mo lang to para bumalik siya dito. And then, so for example, yung group 2, ito yung pinili. Ito yung third door. Click mo lang po to. And then, ayan. Yan yung kanilang gagawin. Then, home button. And lastly, ayan. So, ganun lang po. And, after nyong ma-discuss to, or pwede din na ibigay mong task card itong mga to. Meron naman sa may ibibigay naman akong task card tungkol dito. Ayan. So, for example, done na yung group activity. Click mo lang po itong next slide na arrow dito sa taas para mag-proceed na siya dun sa next slide.